Kabayan, kumusta? So guys, meron mo tayong magandang opportunity dito. No? And again, sabi sa inyo, ako po ay walang uh, connection sa agency na to. Subalit ito po ay walang placement fee at nasa Pilipinas po ang agency na to. Subalit so, sabi ko na sana po ay makapag-apply kayo dito dahil 23 kataong kinakailangan at ito po ay papunta sa British Columbia. So again, uh, ayusin nyo ang inyong mga resume at uh, kung kayo man ay mag-apply dito, importante talaga na kayo ay maging competitive dahil uh, alam ko napakaraming taong nag apply dito. Okay? So ito po ay medyo mataas pa ang inyong time So, sana po ay uh, paghandaan ninyo bago kayo mag-apply. At ayusin ninyo, basahin niyo muna. No? Sana po ay mapanood ninyo buo ating video upang kayo ay magkaroon ng idea. Kung ano ba tong trabaho na to kayo ba ay qualify Ano ba ang mga hinahanap nila? So, ito, importante kasi na kayo ay magbasa bago kayo mag-apply upang kayo nga ay magkaroon ng idea na, ay, pwede pala ako dyan at, ay, hindi ako pwede dyan, eh. wala akong experience. So, importante kasi dito, na mayroon tayong mga experience kung mag-apply sa Canada. Dahil kung wala kayong experience, talagang sabi siya yung mahirapan po kayo. So, and again, ito pong ating pag-usapan ngayon ay ito ay agency sa Pilipinas at wala kayong babayaran dito. Kung sila man ay manghingi ng processing fee, siguro sa kanila na yon pero wala talagang placement fee dito, walang uh, apply now, uh, pay later dito sa Canada, at walang salary deduction. Napakagandang opportunity yan. Subalit so, siya sabi sa inyo guys na talagang kung kayo man ay mag-apply ng mga trabaho dito, marami tayong mga source ng mga trabaho. Pwede kayo pumunta sa Job Bank, pwede kayo pumunta sa Indeed, at uh, pwede kayo pumunta sa mga website ng, uh, ng bawat probinsya ng Canada dahil meron naman sila mga listahan ng mga hiring dyan. Subalit so, kahit kano karami ang hiring at kayo naman ay hindi qualify, talagang mahirap uh, mahirapan kayo. At marami pa rin nagtatanong, nag-livestream ako doon sa aking TikTok, Uh, marami pa rin nagtatanong daw sa job bank at indeed wala daw may sumasagot kasi kung hindi na mga qualify hindi kayo sasagutin ng mga employer. Okay? Hindi sila magsayang ng oras na mag-respond sa inyo uh, kung ang inyong mga ina-applyan kung hindi kayo qualify sa inyong mga ina apply dito sa mga trabaho. Okay? So kaya nga sinasabi sa inyo lagi na kayo po ay magbasa, kayo po ay mag-research, tingnan nyo kung kayo ba ay qualify, bago kayo mag-apply, basahin niyo muna. And then kung sa tingin niyo kayo ay qualified, din mag-apply. Okay? Ganun ka simple. Ganun ka simple. Huwag niyo stressin ang buhay niyo na paano mag-apply dito dahil siya sabi sa inyo, take your time. Dapat kayo ay paghandaan ang pag-apply dito sa Canada. Hindi po basta kayo mag-apply lang na mag-apply. Huwag kayong ganyan. Mag-apply kayo sure ball. Yun ang, yun ang isipin nyo lagi. Mag-apply kayo bilang isang production worker. Kailangan sure ball. Pag nagbitaw kayo ng resume, sure ball yan positive lang tayo. Okay? So, so balit again, sabi sa inyo guys, sana po ay uh, mapuntahan natin itong trabaho na to at ito pong agency na to sila po ay legit agency. Mayroon to silang lisensya sa, sa PUA, DMW. So, wala po kayong problema hindi So, but again, sabi ko nga, ako po ay hindi affiliate ng agency na to Wala po akong connection sa kanila. Ako po isang vlogger lang, nagre-research lang ako at sinishare ko sa inyo. Okay? Alika, tingnan natin itong trabaho na to. So guys, ito po ay uh, food counter attendant at ito pong agency na to ay ang American Canada Employment Philippines. Ito po ay na papunta sa Vancouver sa British Columbia at ang kanilang salary dito 14 to uh, 16.75 per hour. Okay? But again, uh, ito po ay 23 katao. Sabi sa inyo, mayroon pa kayong time sa June 5 pa ang kanilang cut off sa itong trabaho na to. So ngayon, ito sabi ko sa inyo na ang kanilang job description yung hinahanap. So kung kayo man ay may mga sapat na na trabahong ganitong trabaho, kopyahin niyo to, ilagay sa resume or dagdagan niyo pa, tapos lagay niyo sa resume. Ayusin niyo resume niyo. Okay? Kayo po ay makipag-compete sa mga tao dahil napakaraming ganitong klaseng trabaho na sila ay may ganyan tapos talagang maganda ang kanilang paggawa ng resume kaya sila natatanggap. Okay? So ngayon, ito po ang kanilang job description. Take customer's order, use equipment to prepare a hot beverage such as coffee and tea specialties. Okay? Again, kung kayo man ay nagtatrabaho sa mga coffee shop, alam niyo na to. Kung kayo man ay nagtatrabaho sa mga mga ano pa diyan, subukan niyo. Okay? And again, use deep fryer, grill, oven, uh, dispenser, and other equipment to prepare fast food items such as sandwich, hamburger, fries, salad, ice cream, dish, uh, milkshake, and other beverages. So again, kung meron kayong klaseng trabahong ganito, okay din to. Ilagay nyo sa inyong resume. Okay? Ito yung pangatlo. No? Uh, portion, assemble, and wrap food or place it directly to plate on service to patrons and package takeout food. So, again, sabi sa inyo, kung meron kayong klase trabaho ganito, isulat nyo sa inyong resume. Kung meron pa kayong mga iba pang ginagawa, isulat mo pa rin. Okay? Yun ang importante. So, napakaganda dito dahil minimum of two years work experience lang. Pwede na kayo dito. No minimum education attainment. So, ang ibig sabihin, pwede high school. Pwede elementary graduate lang. di ba? So, subukan nyo. Kung meron kayong mga in-situ, lagay nyo in-situ, ano pa mga certificate nyo? Ilagay nyo rin dyan. Napakalaking bagay to. Work in a multi-franchise quick service restaurant. Yan. Again, wala po ito silang placement fee at ito pala ay nasa Osoyos dito sa British Columbia. Tim Hortons pala to. Okay? So, but again, sabi ko sa inyo guys na <clears throat> dito sa pag-apply sa trabaho na to, para kayo ay maging competitive, binasa na natin yung kanilang Uh, job description, kung meron kayong klaseng ganun, klaseng trabaho na kayo nagluluto, naggagawa ng hamburger, mga sandwich or ano pa, ilagay nyo. Ano pa bang ginagawa nyo sa, sa mga food chain kung kayo man yung nagtatrabaho sa ano mga mga pagkainan yan. Lagay nyo, sulat nyo lahat. Lahat ng mga i-detalye nyo lahat ang ginagawa nyo para kayo ay maging competitive. Yan ang pagiging competitive. Ayusin pagsulat ang inyong mga resume dahil itong merka na to ay nagbabasa sila. Ay, pwede pala. Ito pala siya. O, oh, nagluluto din ng ganito. Marami siyang ganap. Subukan nyo. Di ba? Sabi sa inyo. Kung kayo man ay interesadong pumunta dito sa Canada, napalaking bagay yung itong mga sinasabi sa inyo. Dahil para kayo makipag-compete sa mga tao na yung iba dyan, nagtatrabaho sa uh, Jollibee, McDonald's, ito po ginagawa nila. Ikaw din, na ikaw din na nagtatrabaho din sa mga fast food na mga ano mga pangalan diyan sulat mo lahat mga ginagawa niyo nagmamap kayo nag, nag ano pa naglilinis kayo tapos uh, nagprepare nagpre kayo ng mga pagkain nagte-take orders ka nag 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 uh, out ka nag drive through kayo sulat niyo lahat yan ang teknik diyan okay so sana po ay makapagbigay man lang gabay itong ating mga video sa inyo na sana po kayo ay makarating dito sa sa Osoyos dito sa British Columbia, ito po ay uh, Tim Hortons at subukan nyo. At sana po kung kayo man, mga 23 katao na matanggap dito sa trabaho, good luck sa inyo. Sana po ay magkita-kita tayo dyan sa, sa Osoyos na yan dahil kami po ay pupunta dyan. Okay? So again, marami po akong mga videos dito na baka makakuha din kayo ng mga idea kung paano mag-apply, ano bang dapat gawin. At least, gabay lang naman to para sa inyo para at least ako naman ay masaya na kayo nga ay makarating ng Canada kasama ang inyong pamilya soon. Pagkatapos na maka pr kayo, makuha niyong pamilya niyo, dito na kayo at magawi kayo sa Calgary, mapunta kayo ng Banff, punta kayo sa Calgary, mag-comment lang kayo at uh, magkita-kits magkapi-kapi tayo. Okay? Yan ang importante. At enjoy lang, at least, para matikman niyo hirap at sarap sa Canada. Di ba? Yan ang, ma yan ang pinakamaganda na talagang mag-enjoy. Enjoy lang kayo sa trabaho. Sana po ang, ang proseso dito ay ang focus nyo ay paano ba ayusin ang resume. Take your time. Take your time. Kung kayo man ay makapagsubmit dyan end of this month ng 31st or June 1, June 2, importante makasubmit kayo doon. Sulat nyo lahat. Sulat nyo lahat kasi ang Merkan ay nag-ano nag, sila? Nag, nagdamili ng mga trabador. Sinong pinaka the best? O oh, ito, pinaka the best. Sinong hindi the best? Dito ka sa gilid. Sinong hindi matanggap? Basura na yan. So ayoko naman mabasura yon. Gusto ko the best kayo. Kayo matanggap. Kaya nga itong ating video, sana po iba katulong sa inyo. At uh, kung hindi man ito para sa iyo, ay pwede nyo i-share itong ating mga video sa inyong mga kaibigan na anak na gusto at nagbalak po sa kada na sila i-qualify dito sa trabaho na to at pwede nyo i-share. No? share nyo sa inyong mga social media platform at uh, sana po ay makarting sila dito. But again, meron po akong TikTok, meron din akong uh, Facebook, no Vlog. blog, nasa 250 plus ang uh, aking uh, followers dyan. Sana po iba follow niyo at marami po akong mga pinupost din. Same sa aking TikTok, ako po yung nagpo-post din dyan. So sana po ay makatulong man lang sa inyo kung saan kayo pwede mag-apply. So balit, sabi ko sa inyo guys, uh, ilalagay ko sa description box yung kanilang uh, email address para at least i-email nila si Merkan kung kayo man ay mag-apply dito para hindi na kayo pumunta sa kanilang opisina. No? magastos pa kayo. At kung hindi pa kayo napag-subscribe, sana po ay makasin i-like, i-subscribe at huwag niyo kalimutan lagi i-click ang notification bell para updated kayo ito yung meron ko in-upload dito sa ating YouTube channel. So, ganun pa malaging guys. Maraming salamat ulit sa inyong panunod. Subaybay so, sa aking channel. Ako ulit si God bless and a wonderful day.